ka-online, andito na tayo sa kahabaan ng National Highway of Pili, Camarines Sur. I-deliver natin ito sa San Francisco, Naga City. Mga ka-online, welcome to Naga City. Naga City is known as the Queen City of Bicol and tinatawag din itong Heart of Bicol dahil sa ito ay nasa central location on the Bicol Peninsula. Tapos na nga tayo mag-deliver mga ka-online, kaya gagala muna tayo dito sa isa sa pinakasikat na mall sa Naga City, LCC Mall. And syempre mga ka-online, mamimili muna tayo sa Handyman LCC ng mga buy one take one na tools na gagamitin natin. And syempre, na-miss natin yung shawarma. And syempre mga ka-online, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa Naga City. Syempre madadaanan natin mga ka-online ang City Hall of Naga City, the center of good governance. Iyan siya mga ka-online. And syempre dahil Peña Francia Fiesta ngayon mga ka-online, magsisimba tayo sa Metropolitan Cathedral. Sa Metropolitan Cathedral sa Naga City. Mga ka-online, let us all witness the most awaited religious events of the Peña Francia Festival 2022. Considered the biggest and most popular religious event in the Philippines. Ang piyesta ng Peña Francia ay isinecelebrate tuwing 3rd Saturday of September mga ka-online.
Sa ngayon mga ka-online, binabagtas natin ang kahabaan ng Magsaysay Avenue para pumunta tayo sa Basilica Minore. Yaong kita ganyan sa Basilica For the Minore. following is Joseph. Thanksgiving for the recovery of Nolly Hanchago. And syempre mga ka-online, manonood tayo ng fluvial procession ngayong araw na to. Mga ka-online, yaong kita itingin yan sa Fulgante Bridge. Dito tayo manonood ng fluvial procession sa taas para kitang-kita natin ang pagdaan ni Inang Peña Francia sa Naga River. At syempre mga ka-online, magkikipiesta tayo dito sa Naga City para magtikman naman natin yung mga handa nila. Yes, sa Naga.